Hi friends! Welcome back to Messy Life. Kumusta po kayong lahat? My name is Lori, isa pong Pinay na online seller dito sa Amerika. Nagbebenta po ako sa Amazon, eBay, Mercari, Poshmark, Walmart, and Facebook Market. And for today's video, friends, i-share ko kung paano ako nagbebenta sa Facebook Market, kung paano ko i-flip ang isang pallet kagaya ng nasa video na yan. Sana po napanood nyo muna yung unboxing video bago ninyo panoorin itong video na to. Kasi sa video na ito, i-share ko kung paano ko i-flip yung specific na pallet na yan. Yung pallet na yan ay galing po yan sa Amazon liquidation. I thought it was a customer return, but it turns out na ito ay mga overstock na product. So, ayun nga, sana napanood nyo muna para po familiar kayo dun sa mga products na i-share ko sa video na to. So yun, i-share ko kung ano yung update, what happened after 1 week. Naibenta ko ba? Gaano kadami yung aking naibenta? Magaganda ba yung product? Ano yung mga mabilis bumenta sa Facebook? And kung paano ko siya inililist sa Facebook, paano ko siya pinipresyohan, paano ako nakikipag-deal sa mga local buyers and all of that. And remember, I am doing all of this from home while I'm caring for my 2 beautiful kids and the third incoming soon. Okay, so start na po tayo. Well, of course, we all know what Facebook Marketplace, probably Filipinos are always on Facebook, so familiar tayo sa Facebook Market kung saan nagpo-post tayo ng mga products, and then usually sa Facebook Marketplace, ang unang nakakakita ng mga pinopost mong product is yung mga tao na malapit sa'yo or yung mga nasa same city or same area, same zip code, mga kapitbahay, kumbaga malalapit sa'yo. Pero I have 2 ways on selling sa Facebook. Ang una po dyan is yung Facebook group. Ito ay private group na kinreate ko almost 5 years ago, kung saan ang una kong inad dyan is yung mga friends ko, mga co-teachers, mga kakakilala na nakatira malapit dito sa aming city. And then eventually nag-grow siya within this almost 5 years. Nag-grow siya kasi of course I added more people, my friends added their other friends, their workmates, people they know, family, basta mga family and friends. And right now, meron na po akong almost 600 na members dyan sa group na yan. And yung group na yan, I would consider that as my mga suki. Okay? So, yun na yung mga suki ko. Sila yung mga laging legit buyer, mga trusted buyer, mga reliable buyer. Okay? And I prioritize them sa pagbebenta kasi I try to avoid strangers as much as possible. Kumbaga, the biggest disadvantage kasi ng pagbebenta sa Facebook Marketplace is dealing with strangers, diba? Kaya marami actually ayaw magbenta sa Facebook kasi you have to meet strangers. So, I know that, and that's why I try to have my own market locally. So, in my Facebook group, meron na kaming sistema kung saan, unang-una, it's a good deal for my buyer. Alam nila na all my products na pinopost ko sa group is 50% off the market price. So, if Amazon is selling this product for $100, they will only pay $50 kapag sila ay bumili sa akin. I think yung 50% na discount is very ideal para sa mga buyer. Kasi, they still have to pick up the product. They still have to make time. They still have to drive. They still have to pay, gas, 'di ba? Papunta sa bahay ko para pick upin yung product. So, dapat worth it yung drive nila, which is if they get 50%, 'di ba? But if they are getting just 20% off, 10% off, even 30%, nagdadalawang isip pa 'yan. Pero syempre depende sa product. Kung let's say yung product is $500 worth, kahit 20% off lang 'yan, malaki yung masisave nila. So they will be willing to drive, 'di ba? So ngayon, how do I list on Facebook group? Sa Facebook group po namin, sa Facebook group ko, ang una nilang nakikita pag nag-post ako is yung screenshot ng product or ng listing na makikita nila yung original price ng product. And then, para alam nila na, hey, ito yung presyo ni Amazon. So, alam mo na, 50% off, ayan yung presyo ko, parang ganon. And then, I use the stock photos from Amazon para makita din nila yung mga detalye about the product. Dun sa group, I don't have to take a picture of the actual product, especially if it's brand new. Pero kapag ito ay open box, kumbaga parang may mga konting ebidensya na hindi ito brand new, lalo na kapag mga customer return, I have to take the picture of the actual product plus the stock photo para alam nila kung ano yung makukuha nila, kung ano yung condition ng product na makukuha nila. Plus again, yung stock photos is mostly for the information, more information about dun sa product na bibilhin nila. So ipopost ko muna yan sa group, and then after a day or at the end of the day, kapag hindi siya nabenta, i-crosslist ko ngayon yung mga post na yan sa Facebook Market. Kumbaga, bibigay ko muna yung chance na maibenta yun sa aking mga suki, and then kapag walang bumili, tsaka ko lang siya ibebenta sa Facebook Market. Okay, that's how I list. But in Facebook Market,
ang main picture dyan, dapat lagi is the picture of the actual photo, not the stock photo. Kasi pagka stock photo, napansin ko, hindi siya mabenta sa Facebook Market. Kasi ang mga tao sa Facebook Market, of course, ang thinking nila is yung mga binibili nilang product is from another person, not from a company, not from a business. And that's how they get the discount. So, they need to see first na yung product na bibili nila is galing sa isang bahay at hindi galing sa isang company. Dapat makita nila yung actual product, not the stock photo. Pero ina-add ko pa din yung mga stock photo kasi nga, for more information about the product. And then, minsan, the buyer will ask for, for more information about the product. And a lot of times, hindi naman ako expert about dun sa product, diba? So, I will send them the link ng listing from the Amazon. So, for example, itong product na to, di ba? Ayan. Kunyari ito, in-scan ko lang siya, nakita ko yung listing, tapos may mga nagtanong, if hindi ko masagot, isi-send ko na lang sa kanila yung link ng listing ng product na ito sa Amazon. So, of course, bago natin ma-list ang mga product na yan sa Facebook group or Facebook Market, kailangan nakapag-product research muna tayo. Dapat nakita muna natin yung ating yung listing, yung existing listing niya. So, I have 3 ways. One, of course, is through the barcode. Ayan. You need to use your regular Amazon app. Pag iscan mo dyan, makikita mo na dyan kaagad, lalabas na dyan kaagad yung mismong product. Itong mismong product na to. So, you don't have to, really do so much research kapag may barcode. Madali lang. Pagka-scan mo, makikita mo na yung mga picture, tapos igagrab mo na lang yung mga picture, and then, ako kinaka-copy-paste ko lang yung title and description. So, I save that link. Tapos, kung hindi siya mabenta sa Facebook group, hindi siya mabenta sa Facebook Market, ililist ko ngayon din siya sa eBay using that listing din. Kumbaga, madali na lang mag-list kasi you have all the information about the product from the Amazon listing itself. Now, hindi lahat ay madaling i-scan. Hindi lahat ay may barcode. Minsan natanggal yung barcode or hindi mabasa, ganyan. What I can do is image search. Sa Amazon app pa din mismo, pwede kang mag-image search using that app. And then, lalabas na din dyan yung mga kamuka. Pero in this case, hindi lalabas yung eksaktong listing. So, you have to find kung ano dun sa mga lumabas yung eksakto. So, usually, you look at the brand name, then sometimes yung size, yung kulay, mga ganyan. So, you have to look on all the details. Ngayon, kung yung inyong liquidation palette ay hindi galing sa Amazon, let's say galing siya sa Sam's Club, then use the Sam's Club app to find the product. Pero kung let's say galing siya sa Macy's or sa iba, sa kung anumang store siya galing, Walmart, ganyan, you can use their app or you can just simply use the Google image search. Ayan. Para sa akin, mas madali yan kasi mas malawak yung search niya. Kumbaga, hindi lang sa Amazon ikaw tumitingin, tinitingnan mo din yung product na yun kung available ba siya sa lahat ng market. And ayun nga, kung wala siya sa Amazon, you can use the Google image search, lalabas dyan yung mga kamuka, just so you will have an idea of what this product is or kung paano mo siya i-describe, paano mo siya i-list. And kumaga, imamatch mo yung product mo dun sa nakita mong listing. Parang ganun. So, yun na nga, nakita na natin yung product listing. And so, meron ka ng detalye about the product. So, ako nililist ko nga muna siya sa Facebook group. Pag walang nabenta, at the end of the day, i-cross-list ko siya sa Facebook Market. Kapag hindi nabenta, the next day, ililist ko na siya ngayon sa eBay. Alright? So, that's how I do it. Para makasave ba ng trabaho? Kasi, pag nilist ko siya sa Facebook group, Market, tas eBay at all at the same time, tas biglang may bumili dun sa Facebook group, sayang naman yung effort ko sa paglilist dun sa Facebook Market, diba? At saka sa eBay. So, tipid-tipid ng, ng time. Next, eto na, pag-usapan na natin yung palette na ibinenta ko within this week. Ayan yung palette na pinost ko. I think nag-unbox ako ng October 8. Today is October 16. So, that's 8 days. Pero actually, I only work like 5 days dyan sa 8 days na yan. 5 araw lang talaga ako nag-work. When I say nag-work, ibig sabihin, inista-isa ko yung product, nilist ko sa Facebook, nilist ko sa eBay, and all of that work. So, 5 days, yung isang palette. And each day, I only work like 2 hours a day, ganyan. Plus, yung time ng pakikipag-usap sa buyer kapag magpipick up sila and all that. So, yan na. Ibibigay ko na sa inyo yung update. Ano yung mga naibenta natin while I'm sharing the experience and how I deal with the buyer. So, ito muna yung mga nabenta ko sa Facebook group.
So, sa Facebook group, nabenta ko yung ganito, library na books. Yan. Meron akong 10 niyan. Yung isa nabenta ay kinip ko para sa aking anak na si Andrew. And then, yung 7 ay nabenta sa Facebook group. Actually, lahat ng 7 na bumili is mga teacher. Kasi dati akong teacher. So, maraming teachers dun sa aking Facebook group. So, yan. And then, meron akong 2 na naibenta sa eBay. Alright? I guess my tip on this one is that knowing your buyer. So, ayun yung maganda din sa aking group. Kasi I know them, so I know kung ano yung bebenta. Tapos minsan may idea na ako kung sino yung bibili or kung sino yung possible na bumili. Ano yung mas mabenta sa group na yon? Ano yung parang hindi ako sure kung may bibili na product. If you know your people, if you know your buyers, it's easier for you to decide kung ipopost mo ba o hindi or kung i-crosslist mo na ba o hindi. So, for example, yung shower fixture na parang feeling ko, parang hindi to mabibenta sa Facebook group. So, pinost ko siya sa Facebook group. At the same time, ni-crosslist ko na din siya sa eBay at Facebook Marketplace. So, kasi alam ko na parang alanganin siyang mabenta sa Facebook group, di ba? So, I guess, again, that's the advantage of having the Facebook group na kilala mo yung iyong mga suki. And then, nakabenta rin ako ng 3 jewelry display. Iba't ibang jewelry display, iba't ibang klase, pero isang buyer lang siya. So, another advantage dun sa group is that, yung mga suki ko, pag may nabili sila na isa, ang nangyayari kasi, babayaran nila ako, tapos pipick upin nila later. And then, let's say, itong bumili ng jewelry, Monday, nag-order siya ng isa, oh, mine, nakita niya. Tapos, sabi niya sa akin, pipick upin niya daw ng weekend, which is Saturday. And then, Tuesday, may nakita na naman siya na jewelry display ulit. Nagustuhan niya din. Tapos, alam niya, sa isip niya, na magpipick up na rin naman siya sa weekend, kasi nga may order siya ng Monday. So, parang sa kanya, bibiling ko na rin to. And then, third day, may nakita na naman siya. So, minay na din niya. Nagets niyo po ba? Kumbaga, parang naiipon nila yung product and in their mind na okay lang sila na mag-mine kasi sabay-sabay na nila yan i-pick up. So, ayun yung another advantage sa Facebook group. Okay, and then ito naman, meron ako isa pang nabenta na jewelry display, bracelet holder. Isa lang siya. Pero, so $6 ko lang siya nabenta. Pero itong buyer ko is taga ibang state pa siya. I think Pennsylvania. Pero meron siyang kapatid na nandito sa same city. Pwede ko siyang i-ship or ibibigay ko na lang sa kapatid. Minsan sa sobrang mura ng product, kahit hindi nila kaagad makukuha, bibilhin nila. Pero may mga suki din ako na out of state. Yung mga friends ko na galing, na mga Pilipino din yung iba, na taga-ibang state, tapos iniipon lang nila yung order nila. Pag madami na, tsaka nila ipapaship sa akin. So, that's another way, diba? Hindi lang talaga local yung aking market. And then, meron ako nabenta na cushion or mga unan. Kung napanood nyo nga yung unboxing video, dyan sa video na yan, may pinakita ako na product na hindi ako sure kung ano yun. Kasi naka-sealed sila, naka-vacuum sealed. So, parang hindi ko siya makita. Hindi ko alam kung ano siya. So, I have to open the product, diba? So, kasi hindi ko alam eh. So, I have to open it. Tas, siya, unan pala. So, nung binuksan ko, di lumobo. Sabi ko, hindi na magandang ibenta to sa eBay kasi mahirap na siyang ipack. So, buti na lang, may bumili sa Facebook group. Pero, yung pinost ko dun is the actual pictures of the product na kasi naka-open na siya. Tapos, nilagay ko dun na open box. Para lang alam nila na hindi na siya naka-sealed. Ayan. So, yun. Ito, snowflakes, light yung parang ilaw. Nabenta ko siya, brand new sealed. And then, nakabenta ako ng raincoat, very cheap product. Pero ito, gaya nito, raincoat, very cheap na product na benta ko. Same ang buyer niya dun sa cushion, 'di ba? Dun sa unan. So, parang feeling ko kaya na lang din niya binili yung raincoat, parang kahit hindi niya masyadong kailangan. Kasi alam niya na meron na siyang na-reserve na ibang product na pipick up niya this weekend. So, minay na din niya yung raincoat kasi baka kailanganin niya din naman at very cheap din naman kasi, 'di ba? And then, sa group na yon nakabenta ko ng 4 na anime tapestry for $5 each. Then, isang food meal for $10. Ito, bagong buyer ito. Na-meet ko siya sa Facebook Market na Pilipino din. Sa Facebook Market, kumbaga parang siya, stranger pa. Pero nagkita kami, ay, Filipino po. Parang ganyan. So, nagka-chika-chika na kami. So, sabi ko, actually, meron po akong Facebook group, ganyan. Kung gusto niyo po, i-add ko kayo kasi mas marami akong product na pinopost doon kaysa sa Facebook Market. So, yun. Ngayon, first time niyang mag-mine from the group. Hindi na siya tumitingin sa aking Facebook Market na store. Tumitingin na siya sa aking Facebook group na mga post. Kasi nga, nakita niya na mas marami akong pinopost doon. So, ito yung first time niya na bumili sa akin from the Facebook group. But that's how I also grow my Facebook group. Yung mga nakikilala ko sa Facebook Market na mga stranger na maayos kausap, ina-add ko sila sa aking Facebook
group. Alright, ayan yung mga nabenta natin sa Facebook group. Most of them ay hindi pa na pick up. So, nasa akin pa yung product pero bayad na yung iba. Yung iba hindi pa bayad pero hindi pa din nila na pick up. Pero okay lang kasi nga I trusted na itong mga buyer na to ay reliable. Eventually, few weeks later, pipick upin at babayaran din nila yan. Okay? So, ito na yung mga nabenta ko sa Facebook Market. Again, pinost ko siya sa Facebook Market kasi walang bumili sa Facebook group. May nabenta ako na 3 set ng table cover, yung bilog. Okay? And, doon, nakapost yung pang isang set lang for $18. Pero kapag ganyan, na meron akong multiple na units, tatanungin ko si buyer, o baka kailangan mo ng mas marami kasi actually I have 3 sets of this. And perfect naman na tinanong ko siya kasi ito si buyer, marami pala yung kanyang kailangan. So, binili niya yung 3 sets for $54. Okay? And then, I also sold 2 washcloth sets, 100 pieces na washcloth for only $25. Dalawang buyer yun. Actually, yung isa doon ay sa Facebook group na benta. Yung isa naman ay sa Facebook Market. And then, I also sold yung 3 set ng centerpiece na gold para siyang panglagay sa table. Gold na triangle siya or prism na ayun, hindi siya nabenta sa group. Nung pinost ko siya sa Facebook Market, ang daming nag-inquire, 2 buyer, yung isa lang yung binili niya, pero yung pangalawa, sabi, ay nga, inalok ko din siya, o baka you have more, you need more, if you need more, I have 1 more set if you want. Tapos binili na niya yung 2 set. And then, Halloween set. Kung napanood nyo nga yung unboxing, meron akong multiple na mga parang Halloween decor. Ganyan. And it's already October, so mag-Halloween na very soon. So, gusto ko siyang maibenta kaagad-agad. Kasi pag di ko siya nabenta ngayon, malamang sa malamang maghihintay ng 1 taon. At mas matipid ang ginawa ko kasi binenta ko siya as a set. So lahat na yung mga maliliit na Halloween decor, pinagsama-sama ko, parang kailangan bilhin nila yung lahat for only $10. Okay? So I think hindi ko pa nagawa yun sa Christmas, pero ganun din yung gagawin ko. Pagsasama-samahin ko lahat ng mga Christmas decor and then ibebenta ko siya as a set for whatever cheap price. Kasi mas mabilis yun kesa isa-isahin ko siya na ibenta. Okay? And then, ito yung tapestry, yung anime na tapestry. Ito sobrang dami. I have 28 units all sold out. So, 4 sa group, $5 ko lang siya binenta. Pero kasi tinignan ko yung presyo ng mga anime na tapestry sa Amazon, sa Facebook, ganyan. Nasa $10 lang naman siya. Kaya binenta ko siya ng $5. Pero nashock ako nung na-post ko siya sa Facebook Market, sobrang daming nag-i-inquire, sobrang dami na gustong bumili. I have 24 units left, 'di ba? So, kada may bibili na magpipick up, tatanungin ko siya, do you want more? Kasi I have more in stock. And then, to my surprise, marami sa kanila bibili, oh yeah, do you have more? Okay, I'll buy 4. Oh, do you have more? I will buy 2, ganyan. Hanggang sa within like 2 days, nabenta yung 24 units. So, naging busy ako ng pakikipag-usap, pick up ganyan, pick up ganito, ganyan. So, but I'm happy kasi that's 24 units, so $120, diba? Pero I think this is something that I learned, diba? Baka masyado ko siyang mura na ibenta. I think it will sell kung kahit na ibenta ko siya ng $8 to $10 sa Facebook. Okay, so at least I learned something na if it's a tapestry or anime tapestry, tataasan ko muna ng konti yung presyo. Tapos, kapag walang masyado bumili, tsaka ko siya bababaan. Parang ganyan. So, something that I learned. This is very cheap product. So, actually, marami dun sa mga buyer na yun is nag-porch pick up lang. Sabi ko nga sa inyo, I try to avoid dealing with strangers. So, actually, ang ginagawa ko dyan, nagbabayad, sabihin ko sa stranger na, oh sige, bayaran mo muna ako through the app, and then iiwanan ko sa front porch, tapos pick upin mo na lang. Parang ganun. Tapos, parang safe, hindi na kami mag face to face, 'di ba? Or, iwanan nila yung cash dun sa ilalim ng mat na nasa front porch namin. And, I'm taking the risk, no? Kasi kung tutuusin, kung iisipin mo, possible na pick upin nila yung product, tapos hindi nila bayaran. But that's only $5. So, parang para sa akin, it's okay to take the risk kesa imit ko siya. Parang ganun. So, I do that kapag mga cheap products lang. Pero, so far, in almost 5 years of doing this, wala pa naman, hindi pa naman yun nangyari sa akin. Kasi siguro may camera kami. Makikita nila, pagpunta pa lang nila sa bahay namin, makikita na nila yung mga camera, security camera. So, parang walang nagtry na hindi magbayad. But of course, I only do that kapag mumurahin, kapag medyo mahal, kailangan face-to-face, abutan kami ng product at ng cash. Yan yung mga nabenta. So, sa Facebook. And this is $448. Ayan, that's good. Kasi yung pallet, ang halaga ng pallet is only $400. Ibig sabihin,
tumubo ako ng $48 within 1 week through Facebook. Hindi ko pa dyan isinama yung mga benta ko sa eBay. So, ito yung mga nabenta ko sa eBay. Dalawang library book, sterilization lamp, vintage lamp, dalawang glove set na hindi, ayun, kakapak ko lang ng glove set eh. Nabenta ko siya for $59 pero hindi ko pa nakita kung magkano yung naging payout sa akin, parang ganun. And then, dalawang benta sa Mercari. I think ang total niyan ay nasa $50. So, I guess approximately, after 1 week, tumubo na ako ng at least $100. Okay? Now, for a lot of people, maybe isipin nyo, ay, ang liit naman pala ng kita mo. Ang dami mo nang trabaho. Isang linggo ka na nagtrabaho, $100 pa lang ang profit mo. I only work like maybe 2 hours a day sa pagpaprocess nung in 5 days. So, let's say 10 hours. Okay? 10 hours. Pinaprocess ko yung product kung saan pinipicturean ko, hinahanap ko yung listing and all that. Plus, nakikipag-communicate ako sa buyer, magpipick up sila. So, para sa akin, it's very convenient kasi nasa bahay ako. But, at the same time, halos lahat ng products from that palette ay nakalist na. Nakalist na yan sa eBay, sa Facebook, and all that. So, in the following weeks, okay, meron pang mga mabibenta dyan through Facebook and eBay. And lahat ng mabibenta dyan is puro profit ko na. 'Di ba? So, parang ganito din. This week, nagpina-process ko tong palette na to. Pero, meron akong palette na pinrocess last week, or week before that, na ngayon ay bumibenta din. Ganon din yung nangyari. So, this week, yung mga benta ko from this palette is balik puhunan, pero at the same time, nakakabenta na din ako ng ibang product from the previous palettes na yun na yung profit ko. So, wala man akong profit from this palette, I have profit from the previous palettes. Minsan feeling ko ang gulo kong mag-explain. Pero sana nag-gets nyo po. Ipakita ko muna sa inyo yung mga pending na pick up. Ito yung mga nabenta ko sa Facebook group na hinihintay ko na lang for pick up. Ayan. So, yung pipick up yan within this week. So, ito yung mga, may mga pangalan usually. Yan, cake lang. Tapos, tapestry. Ayan, may mga pangalan na yan. Para pag pick up nila, ayan, makikita ko na dyan kung para kanino siya. Ayan, so lahat may pangalan. So, yan yung mga waiting for pick up na nabenta ko sa Facebook group. And then, ito naman, yung mga tapos ko ng iproseso. Lahat yan ay nakalist na sa aking eBay and Facebook account. Naka-organize na din yan. Kita nyo, 1, 2, 3, 4 na plastic bin. Tapos ito, wala kasi siyang box. Tapos itong mga to, yung mga isang ganyan hanggang dito sa taas. 1, 2, 3, 4 na box. Ayan, lahat. Lahat yan ay yung mga hindi nabenta. Pero, nakalist na siya sa Facebook Market at sa eBay. So, lahat ng product na yan ay profit na po. Pwede na itong i-move sa loob. Dito talaga ako nag-start sa Facebook na ganito. Parang every week mag-flip ako ng isang palette and then ang goal ko palagi is makabawi ng puhunan para makabili ulit ako ng isang pang palette for the following week. Dati wala pa kami ng trailer. So parang every week talaga kami namimili. Ipaprocess si palette, tapos pagka nakabalik na ng puhunan, bibili ulit ng isa pang palette, pag nakabalik na ng puhunan, bibili ulit ng isang palette. So yung mga hindi mabilis mabenta, ayun yung mga nagiging profit namin, na nababawi naman namin, or nakukuha naman namin eventually, sa mga susunod na linggo. So, yun po yung aking proseso. Now, I have, of course, certain safety policies, taray policies, parang safety ways para sa aking pagbebenta. Okay, so unang-una, sabi ko nga, ipina-prioritize ko yung Facebook group kasi dyan, kilala ko na yung mga tao, I don't have to deal with strangers. Pangalawa, I try to do more porch pick-up. Kumbaga, hindi ko na kami kailangan mag-meet. Hindi ko na sila kailangan kausapin. Hindi kailangan kami mag-face-to-face. Ayun ang aking goal. So, I try to do porch pick-up kung saan ilalagay ko sa porch yung product, pipick upin nila, babayaran nila ako through app or iiwanan nila yung cash. Okay? That's my second way. Ngayon, sabi ko nga kapag medyo mahal yung product, tapos wala silang app, gusto nila magbayad ng cash, I have to meet them face to face para abutan kami ng product at ng cash, 'di ba? Pero if that's the case, I have to check their Facebook profile. Kapag mukhang bago, walang laman yung Facebook or isa lang yung friend or walang friend, yun doon ako kakabahan kasi 'di ba parang hindi pa nag-e-exist tong taong to sa Facebook before. So parang parang creepy or parang weird or parang alanganin ba kumbaga. So hindi ko yun i-meet. Sasabihin ko na lang na ay sorry, sold na, may bumili na. Parang ganun. Hindi ko na siya i-entertain. Pero syempre, if the Facebook profile is parang old na, marami siyang friends, kumbaga legit na Facebook profile, yun, hindi ako masyadong worried na i-meet yung tao face to face.
place. Pero I remember something happened na parang may isang buyer na parang empty yung Facebook niya. Wala siyang masyadong friend, wala siyang masyadong post, wala nga siyang picture. Alam ko parang yung picture niya is picture ng truck, parang ganon. So, alangan ako. So, sabi ko, mahal yung product. So, tas wala din daw siyang app. Cash lang. So, alangan ako. Pero, mataas kasi yung presyo ng product. Parang nasa 300. So, parang ang kulit niya. Gusto niya talagang bilhin. So, sabi ko, fine. Mag-meet na lang kami sa public place. Tapos, nagpasama ako sa asawa ko. Dati pa to. So, yun, okay naman. Legit naman. Ang ibig ko lang sabihin, ang gusto ko lang i-point is minsan kahit ganun yung profile nila or kahit ganun yung profile nila na parang empty or parang parang nakakatakot or parang hindi mo mapagkakatiwalaan. Minsan legit naman. Pero ako, depende. Kapag ka mga mumurahin, hindi ako magte-take ng risk. Nag-take ako ng risk doon kasi few hundred. Pero, again, do it in a public place. Kung hindi kayo comfortable na sa mga ganun, 'di ba? Ayan. And then, ano pa ba? And then yun, makakatulong kung meron kayong security camera, of course. So, and of course, ito last na. Of course, I don't just give the address. No, hindi naman basta-basta na ipapamigay ko yung address ko. Meron akong way na, actually may template na ako niyan, na kinaka-copy-paste ko lang kapag may mga nag-i-inquire. Siyempre, is this available? Yes. Where can I pick up? Hindi ko kagad ibibigay. So, pag nagtanong sila saan ko pipick upin, hindi ko kagad ibibigay yung address. Ibibigay ko lang yung landmark ng kung ano yung malapit sa akin. Parang kung anong area. Sabihin ko, malapit sa ganitong pharmacy or ganitong store or ganitong hospital kung saan ako malapit. And then, and most of the buyers, naiintindihan nila na hindi mo agad ibibigay yung address mo, di ba? So, let me know when you're coming na, kung magpapaalis ka na ng bahay, tsaka ko ibibigay sa'yo yung address. Ganun yung naging patakaran ko. Hindi ko kaagad siya ibibigay unless paalis ka na ng bahay at papunta ka na sa bahay ko. Yun yung aking naging parang default na message. So yun lang yung aking mga tips for safety. I know na pagbebenta sa Facebook is also very risky para sa karamihan, but I guess you can just start with a Facebook group. And then, ayun nga, meet in the public place. Depende din kasi kung saan kayo nakatira eh. Kung safe ba yung sa city nyo, yung crime rate sa city, parang ganun, I guess, no? Parang iba-iba. Pero sa akin, nag-work naman. Ito yung naging sistema ko. I've been doing this for almost 5 years. Wala naman ako naging problema. And I am enjoying selling on Facebook. And by the way, syempre, marami ding disadvantages sa pagbebenta sa Facebook market, no? Syempre, isa na nga dyan is yung pakikipag-meet sa mga strangers, pakikipag-usap maya sa cellphone ka ng cellphone, usap kayo ng usap, ganyan. Ayun yung pinaka-ayoko. Actually, I stopped selling on Facebook for this year. Medyo matagal ako hindi nagpo-post sa Facebook. More on Amazon, eBay, Walmart lang ako. So, maraming disadvantage. Pero I have to gather my thoughts. So, if you want to know all the disadvantages and all the advantages of selling on Facebook, let me know sa comment section below. And yeah, isi-share ko po yan lahat. I will organize my thoughts and I will share it to you kung interesado po kayo. Let me know sa comment section below. And yun lang. So, actually, after this video, kami ay mag-unbox na. Meron akong 2 Kohl's liquidation. Karamihan ay mga sapatos, footwear, ganyan. So, excited akong mag-unbox. And then, ipapakita ko din sa inyo yung unboxing video noon. Abangan po ninyo. And then, after unboxing video, i-share ko sa inyo yung aking bagong strategy sa pagbebenta ng mga sapatos. Actually, tatry ko lang. First time. May naisip lang ako na way kung paano ko siya ibebenta ng mabilisan. And then, I will let you know if it will work. So, abangan ninyo po yan sa mga susunod na video. And thank you for watching. Kung nakatulong po ang aking video, please let me know sa comment section below para makapag-interact naman tayo. And of course, don't forget to like and subscribe. Thank you for watching. Bye-bye. Happy selling!